Grinder naman tayo for today's video mga idol. So ayun na nga, binaklas ko yung carbon at durug-durug na yung isa. Ang totoo niyan, binuksan na yan ng may-ari at binalak nilang palitan ng carbon. Ang kaso, wala silang mabiling kamukha na singnipis at meron siyang kanal sa gilid. Ang mga available kasi sa bilihan ng pyesa ay makapal at walang guide. Hindi nga pala tayo expert sa grinder mga idol, nakakaintindi lang ng konti. Buti na lang at sa tapat namin ay merong general merchandise. Nakabili tayo ng makapal na carbon. Niliha ko na lang siya ng niliha hanggang sa numipis, tapos nilagarian ko yung pinakakanal niya para pumasok at mag-fit dun sa guide. So ayun na nga, na-convert na natin yung carbon at nagaya yung design ng luma niya, and then to the testing na, okay na siya.